Hello guys! That is for my video. And hiwa tayo ng cube chicken breast. Lagyan natin ng salt, black pepper, paprika, at saka garlic. Ayan, paghaluin natin para makulay naman natin ang ating chicken cubes slice, and then lalagyan ng lemon. Ayan, bigyan ng lemon at saka cornstarch. Ayan, paghaluin natin at saka iprito na ang hiniwang cubes chicken. Ayan, ang sarap. Pulang-pula na. Sit aside. Ayan, maglagay na tayo ng mantika sa kawali. Saka lagyan natin ng garlic. Paghaluin. Tapos lagyan natin ng egg. Saka lagyan natin ng onion at saka yung green beans at carrots. Ayan, bell peppers at saka cabbage. Ayan, paghaluin natin, i-mix natin. Ayan, ang sarap talaga to. Ito ang gusto kong lutuin talaga. Ayan, rice. Yung niluto na nga rice pa. Salt. Saka sugar. Kunting sugar lang. Saka soy sauce. At saka paghaluin natin. I-mix ang lahat. Ayan, ang sarap naman ito guys. Parang Chinese recipe to guys. Chinese recipe. Ayan. Lagay na natin yung chicken cubes na pinirito at saka lagyan natin ng sibuyas dahon. Wow! Perfect! Ready to serve! Kainan na! Thank you for watching guys!